I feel excited kasi makikita ko na siya. Tony G with J with G. Anong misconception sa drag queens? Ayun, no, parang for fun lang kami. Komedyante lang kami, no. Artist kami. Meron kaming puso. We have a statement, you know. At the age of 25, parang na-reach mo na yung dream mo. Nanalo ka. Nagkaroon ka ng title na Drag Queen Philippines. Now that I have a title, now that I have this responsibility, I want to do it right. You know, marami pang hindi nakakaalam kung ano yung drag. Mm-hmm. At hindi ako mapapagod na gawin yun. 25 years old ka lang, ang bata mo pa. Yes po, thank you. Alam mo bang ang bata ng 25 years old? Totoo. Kasi parang feeling ko ngayon ng mga Gen Z, iniisip nila pag 25, parang natatandaan na sila. Ganun din ba yung nararamdaman I feel mo? old. Yes. Diba? I feel old kasi siguro I started working, bata pa ako eh. Ilang So, taon ka na nag-start? Parang 3. 3 years old? I was joining a lot of amateur singing contests. Saan? Nung ako nag-start sa barangay namin. 3 years old? Yes! Tapos Grabe sa mga naman. sa school din namin, nung nursery. Kumakanta ka Kumakanta na? na ako, yes. Ano mga kinakanta mo ng 3 years On old? the Wings of Love, To Love You More, One Moment in Ang Time. tataan. Yes, siyempre pag bata ka, walang katapusan yung taas ng boses mo. Wala pa kasing puberty. Parang Correct. Michael Jackson. Ang taas ng boses. Correct. Diritera ka pala talaga. Sobra. Bakit? Ano yung Yes. pangarap mo nung bata ka? I want to be an entertainer, a singer. Ano yung pinapanood mo nung bata ka? Oh my God, ang dami. Lalo na yung pag yung tatay ko, nanonood siya every Sunday sa, DVD. Air Supply, Michael Jackson, Diana Ross, Donna Summers. So pag nanonood tatay mo, Oo, jumo-join ako sa kanya. And parang meron dun babae na, si Donna Summers, siya si Diana Ross, and Beyonce. Sabi ko, I wanna be that. Gusto ko siya. kailan mo naramdaman na you're a girl at heart? Hindi ko alam kung kailan ako nag-bloom eh. Pero alam ko nung bata pa ako, alam ko sa sarili ko na bakla na talaga ako. Bakit? Kasi I have all these supports from my family. Yung tatay ko, hindi naman ako kinahiya. Siya pa nga yung parang nagsasabi sa akin na huwag ka mahihiya. And also, meron siya kasing kapatid na bakla. So, tanggap na tanggap sa family ko. Maganda yung foundation ko inside the family. So, hindi ko alam kung kailan ako nag-come out or nag-come out ba ako. Hindi ako Or nag-come parang out. alam na nila bata ka pa lang? Bata pa lang ako eh. Alam na nila. So hindi mo kailangang itago yung nararamdaman mo inside. You were growing up na may freedom kang i-express ang sarili mo. Pero kailan nag-start na nagtrabaho ka na for the family? Hindi ko alam kung yung mga amateur days ko is pagtatrabaho ko na kasi I was just having fun. So yung talagang siniseryoso ko na yung money and yung work and yung career, siguro 14 ako. Kasi nung sumali ako sa Will Time Big Time, I remembered 13 years old pa lang ako. Parang ano pa rin siya eh, fun. And then naging trending siya, ang dami kong opportunities, parang mas dumoble yung mga work ko. So doon ko na nare-realize na nagtatrabaho na ako. Tapos nung nagtatrabaho ka na, give up mo na yung studies. Yes. It was 2014, if I'm not wrong. That was yung time ng Maxi, the musical ko. Pagdadalaga ni Maximo Oliveros. Ang pagdadalaga ni Maximo Oliveros. 2014 pala yun. Yes, ang daming opportunities. And nasasayangan ako sa mga opportunities kasi minsan lang siya. And sabi ko, kailangan talaga ako ng parents ko eh. So I sacrifice myself para matulungan ko sila at makapag-study yung mga kapatid ko. Pero balita ko, 3 kayo na girl at heart? Yes. In the family? Yes. Aba. Oo, kasi nakalaban mo yung kapatid mo, di ba? Ako yung panganay, si Angel sumunod, tapos meron akong bunsong kapatid, girl na rin siya. At Eh di ang saya nyo nung lumalaki kasi 3 kayong... sobrang Gay. saya, gugulo namin sa bahay, as in nag-aagawa kami ng costume, nagnanakawan ng makeup. So masaya, at least hindi lang ikaw, yung parang feeling mo na ako lang. So 3 kayo. Pero kung babalikan mo, I'm sure nakita mo yung trend na yun na when did you realize na mahirap ka growing up? Ewan ko, na-encounter mo ba yun? Oo. Yung nabasa ko nga rin yun, oh my gosh, oo, kasi at this age, 25, pagbabalikan mo, dun mo lang marirealize, mahirap pala kami nung bata kami. Ikaw, pag binalikan mo, Ang pinakamahirap namin na parang ako noon, batang-bata pa ako. Siguro mga 6, 7. As in,
Nag-uulan naman lang kami ng chichirya. Tuyo. Pero masarap siya. Hindi ko naman siya inaan. Alam mo kung bakit? Kasi bata ka pa nun. Wala pang comparison ng ano pa talaga yung masarap sa hindi. Oo, no? di ba? Correct. Kung ano lang yung ibigay sa'yo nung time na yun ng magulang mo, tatanggapin mo lang kasi bata ka. So, yun, doon ka na-realize na wala pala kami dati talaga. So, nung nagsisimula ka, J-Vot, yun lagi ang name. Yes, J-Bot. Kailan pinanganak si Maxi? 2011. Sumali ako ng drag competition. Pero J-Bot parang kasi yung pangalan noon. So, paano ka nalinya sa pagsali sa drag competition? Paano mo na-discover yun at nakita yun? Amateur singing contest ka and you have to be a drag queen para makasali doon sa competition na yun. Naalala ko yun sa Makati Poblacion yun. Yes. And sumali ako doon, minake-upan ako ng tito ko, ayun yung friend niya, yung costume ng tito ko, yung gamit ko. So, doon ko nasabi na, pwede pala to pwede to. So, ayun yung path na sinundan ko. Kasi dati singing competition lang muna, di ba? Yes, yes. Na-enjoy mo na yung pagdadamit? Na-enjoy ko siya. As in, yung time na yon, hindi ko ma-explain yung joy ko kasi first time kong mag-makeup ng ganong kaganda, tapos nakawig pa ako. So, feeling ko babaeng-babae ako, na parang divang-diva ako. Doon pinanganak si Maxi? Yes. Tapos, yung full-time na kinareer mo na si Maxi? It was 2015. Nung nagtrabaho na ako sa bar. Meron pang gay bar sa Baclaran na nagtatrabaho yung tito ko. Doon ka muna nagtrabaho? Yes, gay bar yun. Hindi ka. Yes. Pwede yun? Siyempre, hindi ko naman inamin yung edad ko. Tinago ko siya. Drag queen ka na sa isang gay bar? Yes. So yun, professionally, nagtatrabaho ka na talaga Yes, nung time yes. na yun. Sinusweldohan ka na. May sweldo na ako, nakakukuha na ako ng tip, nakakabili na ako ng gusto ko noon. Share ko sa family ko. Ako na yung Magkano naghahawak sweldo ng... nun nung nagsisimula ka? Nung nagsisimula ako, 300 yung TF ko. Pero pag may tip, lalaki Pag may yun. tip ko, 2,000, 5,000. Wow. Tumutulong ba yung mga kapatid mo nung time na yun o ikaw lang? Ako pa lang kasi nag-aaral pa yung mga As in, kapatid ko. tumayo kang breadwinner ng family. Yes. Yes. So matagal-tagal din yun. Matagal-tagal din siya. 2018, kung simula ng mag-drag din si Angel, nagtutulungan na kami. Paano mo i-describe si J-Vot at si Maxi? Anong difference nilang dalawa? Malaki yung difference kasi si Maxi is super loud Eh ako, as a J-Bot, introvert talaga ako So, may mga situation na kailangan ko internalize yung mga bagay-bagay para lang makadabas sa publiko. Pero ngayon na kapaaranan ko naman na I'm learning. Ang tagal kong hindi lumabas sa public as a J-Bot as J-Bot myself. Kasi lagi akong Maxi So parang ngayon, parang hinahanap ko pa yung tamang paraan kung paano siya i-express. I-combine. Correct. Para mag-gets nyo na si J-Vot ay Maxi, si Maxi ay si J-Vot. Correct. Kasi si J-Vot ay may concert. This May 23 sa Bakuran. So, binag-aaralan ko. As in, everyday ako nag-iinsayo kung paano ko siya gagawin. Yung songs, kung paano ko siya kakantahin. So, pag J-Vot yung concert, nakadrag ka ba nun? No, hindi. Nakaganto lang ako. As Ah. myself. Yes. As a Pero J-Pop. yung nationwide tour mo, as Maxi? Yes, Maxi. As Maxi siya. As a drag. Hindi ka ba minsan ako-confused? Ano ba ito, Maxi ba to o si J-Bot ako ngayon? May mga fan nga na pinagjojowa na si Maxi at siya si J-Bot Oo, kasi di ba Nakakatawa. parang dalawang magkaiba ng personality pero iisang tao. Pero gets ko yun, mayroon talagang ganun ng mga introvert. Kailangan mo ng isang persona where you can express yourself more. Yes. I think as an artist, it's very important na meron tayong mga personas. Kasi para alam mo kung saan mo ilalagay yung state of mind mo. Di ba? Hindi ka malilito. Hindi ka mapapaligoy-ligoy sa mga gusto mong ipakita or sa gusto mong isulat, sa gusto mong i-create, sa gusto mong productions. Anong misconception sa drag queens? Ayun, na parang for fun lang kami. Komedyante lang kami. No? Artist kami. Meron kaming puso. We have a statement. You know. Si Maxi, anong statement niya? What do you stand for? What do you represent? Happiness and freedom. It's a fantasy. I want my drag to reflect sa people na, yes, I'm happy doing this. And I am your intrusive thought. I am your fantasy into this reality.
Ayun siya. Para kang pwede ka maging escape Yes. sa nakakapagod na mundo. Yes, sa Parang mga, ganun. sa mga full of judgments. This society is full of judgment. Gusto ko pag nanood sila ng show ko, ng concert ko, happy sila. Makakalimutan nila yung problem nila outside. So it's really an art and it's really an effort to be a drag queen. Yes. Sipin mo, Ate Tony, yung wig, ang sakit sa ulo nun. Diba? Magtatak pa ako. Diba? And meron pa akong 5 Kasi lagi siyang nakatanggal. Yes, di ba? Meron pa akong 5 stockings para magkaroon ng ganong shape. Para woman na woman ka. I have to wear 5 stockings and a foam. And sobrang init noon. Di ba may mga gigs tayo na outside, nung walang aircon? Open area. Open air, di ba? And kailangan mong kumanta, kailangan mong sumaya, you have to entertain people. And it's so hard. Isipin mo parang, ang call time namin 2, magme-makeup kami ng 3, mamimili pa ako ng wig, i-style pa yon, magme-makeup pa ako. Ang hirap-hirap mag-makeup. Every time, dapat iba yung look mo eh. Sa dami mo nang inaasikaso everyday, hindi mo na alam kung ano yung tama. Yung kilay ko ba, pantay? Pagpuyat ka pa. Hindi pa kumakapit yung makeup, di ba? Ayun. So, may mga ganun kaming struggles. And pagtas mag-makeup, magre-rehearsal pa, mag-vocalization pa ako, magre-recall pa ako ng mga dance steps ko. Tapos sasalang kami, 12. Diba? So, parang ang dami Yung preparation. Ang dami. Bago mo makita yung ganun kagandang drag, marami pang nangyayari before that. Kamusta yung journey mo dun sa Drag Race Philippines? Masaya siya. Kasi bago ako nag-drag race, meron pa akong isang competition din sa London, Queen of the Universe. I represented the Philippines. And iba-ibang bansa yung kalaban ko. Pero natalo kasi ako doon kasi nagkasakit ako. Pero nung pumasok na ako ng drag race, parang na lang siya, nag-e-enjoy na lang ako. And kasama ko yung kapatid ko. Nagkalaban pa kayo. Ayun yung pinaka magandang nangyari. Yung kasama ko yung kapatid ko mag-compete. So, hindi ako nabibigatan. Meron akong laging kasama na best friend na mag-check sa akin. Nung sumali ka ba doon, naramdaman mo na mananalo ka? Hindi. Iba rin kasi yung drag race. Hindi ka sure every week kung papasok ba ako. Kasi siya, nakaka-correct talaga siya. May mga maxi challenges pa. So, hindi ka sure kung tama yung ginawa mo, kung maganda ba yung look mo. Every week, ganun yung nangyayari sa amin. So, hindi ako nagpakampante. Talagang nilaban ko siya hanggang sa dulo. Ano yung pinakamahirap na part para sa'yo nung nag-drag race ka? Yung matatanggal yung kapatid ko. Nung second episode, I thought na akin na naman tong pangarap na to. Pangarap kasi namin makasali sa drag race. Pangarap siya ng mga drag. Diba? So, ang pangit kung ako na naman yung matitira. May iwan ko na naman yung kapatid ko. Ano yung feeling na ikaw ang nanalo? After all these years, yung pagtatrabaho ko, parang nakuha ko na yung fulfillment. Parang na-validate lahat ng hard work. Oo. May ganung times na parang I feel celebrated that day. Ako ang bida. Ako ang pinag-uusapan. Nakita nila yung talent ko, yung ganda ko, yung all. Diba? Parang sobrang saya ko to the point na hanggang ngayon masaya ako. Parang nagka-reward lahat ng paghihirap mo sa buhay. Simula nung bata ka, na kumakayod ka para sa pamilya mo. Ayun talaga yung na-feel ko that day. Nawala lahat ng pagod, lahat ng pinagdaanan ko nung drag race, napawi yun lahat. Nung in-announce yung pangalan ko. Shit. Pero alam mo kung isipin mo, di ba 3 years old, nag-start ka na kumanta. At the age of 25, parang na-reach mo na yung dream mo. Nanalo ka. Nagkaroon ka ng title na Drag Queen Philippines. Sabi nila, once na-fulfill mo yung isang dream, hindi natatapos ang dream. May next dream ka pa. Yes. So now na na-accomplish mo na tong dream na to, ano yung next dream and next goal for you? Kasi nung nagkaroon ako ng title, parang naging bigger yung circle ko. So mas marami akong taong nai-inspire. Mas maraming taong, alam mo yun, napanghugutan ako ng lakas. So, now that I have a title, now that I have this responsibility, I want to do it right. Gusto kong simulan sa paggagawa ng kanta, baka by that, makakuha sila ng, alam mo yun. Sa pakikinig kasi, music kasi yung parang
nakaka-heal sa akin eh. Baka sa tao maka-heal din, di ba? Yun, gusto kong gumawa ng album, gusto kong maging artist na makakapag-inspire pa ng maraming tao. And gusto kong ipakilala sa buong Pilipinas kasi marami pang hindi nakakaalam kung ano yung drag. At hindi ako mapapagod na gawin yun. Paano binago ni Maxi ang buhay ni J-Bot? Madami. As in, syempre ang dami kong gigs. So money-wise, nakatulong talaga siya sa akin. Dati hindi naman ako nakapag-afford ng gantong mga damit eh. Pero ngayon na may nakukuha na ako because of Maxi, nakakabili na ako. So ayun, isa yon. Sa family ko, stable yung pagkain namin araw-araw, nakakapag-aircon kami. Sa sobrang daming opportunities ni Maxi, napapaganda ko unti-unti yung buhay namin. Tsaka marami kang napapasayang tao. So kung marami kang napapasayang tao, ano naman ang nagpapasaya sa'yo? My family. The more na nakikita ko maganda yung buhay ng family ko, I am very happy. I'm more than happy. Yes. Kasi sila yung foundation mo eh. Sila yung taong tutulong sa'yo. Lalo na kapag nakikita ko yung mother ko and father ko na sobrang saya because of kung ano yung binili ko sa kanila. Alam mo yun? Sobrang nakaka-satisfy. Ikaw ang nag-manifest dun sa sinabi mo sa Will Time, Big Time. Papatunayan mo sa buong mundo yung kakayanan ng Pinoy. Yes. Pero minanifest ko siya, pero pinagtrabahuan ko siya. Di ba? Talagang kung ano yung sinasabi mo, mangyayari sa buhay mo pag sinamahan mo ng sipag at tiyaga. Hindi lang siya minanifest. Gusto ko kasi siyang mangyari. Alam mo yun? Pag alam mo yung gusto mo, ayun yung path na tatakbuhan mo eh. So, dapat nakafocus ka lang sa goal mo hanggang sa makamtan mo yun. Hindi ka pwedeng nagmamanifest ka pero may iba kang gusto, diba? May iba kang pinagpafokusan. Dapat focus ka sa may na-manifest mo. So, nangyari siya. Pag pinapanood ka ng mga sumusuporta sa'yo, yung mga bagong fans mo, yung mga followers mo, ano yung gusto mong maramdaman nila? I want them to feel na ang dami kong challenges na pinagdaanan. Bata pa lang ako, nagtrabaho na ako. Pero dahil nag-work hard ako, dahil pinagtrabahuan ko siya, nakakamtan ko siya ngayon. So ayun ang gusto kong ma-feel na don't stop chasing their dream. Kung kinaya ko to, mas kakayanin nila. Congratulations. Thank you, Ate Tony. Alam mo, 25, parang feeling ko life is just starting for you. So, kailan ang concert? May? Yes, May 23, Bakuran session po sa MOA Amphitheater. So, kung gusto niyo pong bilhin ng ticket, nasa profile ko lang po yan sa lahat ng social, sa Instagram, sa Facebook, sa TikTok, makikita niyo po. Nakapin po doon, kaya hindi na po talaga kayo mahihirapang hanapin yun. Kita-kits po tayo!